Ayan, so wala po kaming tubig. Diyan kami nag-iigib ngayon. Kasi sira yung linya ng tubig. Ayan. Daan na yung sobrang pangit. Pwede na taniman ng palay. Baka mag-slide tayo. Yan, sa unahan may kita mo yung mga heavy equipment nila. Malapit na tayo. Nasa yan, foreman kanina, pero ko na marigungan eh. Yan eh. Oo. Pero kaya pala lang magalugaira. Kaya naman tubigaira daw. Wala. Oo. Ayan, so papalabas na po tayo ng sitio namin. Papunta na po kami ng sementeryo. Yan, so yun yung end ng paghihirap.